Hi everyone! In this video, I'm going to show you how to use the Curvy molders and other molders of Little Merchies for fun ideas. So let's get started. I will be using clay gum air clay for this video. All the links on the description box. And for more artsy works, subscribe on our channel. Masahing mabuti ang clay hanggang hindi na ito dumidikit sa ating kamay. Magsisimula ako sa head molder. Mula sa bilog, gawin mo siyang triangle shape. Pag nagawa mo na siyang triangle shape, yung ulo ng triangle ay yun ang unahin mong ilagay sa molder. Dahan-dahan mo siyang i-press inside at hitakin paunti-unti palabas. Gagamit ako ng 3D eyes. Ito naman ang gagamitin na panghulma. Sa magkabilang mata, lagyan ng pantay na butas. Kailangan lagyan ng pandikit para hindi agad ito matanggal. Gamit ang miniature tweezer, kinuha ko yung mata at nilagay ko dahan-dahan sa loob ng ulo. Itulak ng mabuti ang mata para maiwasan itong matanggal. Sa pagpintura ng mata, nilagyan ko muna ng soft pastel yung pisngi, ilong, kailangan gumamit ng manipis na brush para maukit mabuti ang mga detalye. Yung technique na ginagamit ko is nagsisimula ako sa hindi masyadong matingkad na kulay. So light color, and then kinukulayan ko siya unti-unti ng dark hanggang sa maging black. Kung nahirapan ka pa sa paintbrush, pwede ka naman gumamit muna ng mga ibang technique like yung mga pencil, then kukulayan mo siya ng brush, or pwede rin naman ballpen. At kung sa tingin mo mas okay sa yung gumamit ng clay o yung mga purong clay sa mata, sa kilay, so pwede din yung mga ganun. Para naman sa katawan, gumawa ng oval shape at hatiin ito sa gitna. At dahan-dahan itong ipasok sa loob ng molder. At kupitin ang mga sobra. Gumamit din ako ng alcohol or pwede rin tubig para malinis yung gilid. Sa pagdedetalye, gaanan nyo lang yung kamay nyo para hindi agad ma-deform yung mga project na ginagawa nyo. Kailangan ng wire sa loob, kumuha ng plais at ibaluktot ang dulo at ilagay ng unti-unti sa leeg ng iyong figure. And medyo minodify ko rin yung doll ko, so ginupit ko yung magkabilang paa at duduktungan ko ito ng white color na clay para magsilbing medyas. Dahil gusto kong i-enhance yung pagka-curvy niya, so thick tights. Gumamit ako dito ng plastic na toothpick and ginupit ko siya at ginawa ko siyang pangduktong doon sa tights tsaka sa kanyang legs.
Para naman sa sapatos, gumamit ako ng doll shoe molder. Pagka-mold ko, hinayaan ko muna siyang matuyo dun sa foam ng onte para hindi siya agad ma-deform. So, pwede ko siyang patuyuin or pwede nyo siyang patuyuin ng at least 30 minutes, kanyan, nakatapat dapat sa electric fan. And when it comes to clothes, unahin nyo muna yung bottom part, then top. Sukatin nyo munang mabuti yung sa may baba bago nyo siya ilagay. Para hindi naman siya masyadong flat tignan, pwede nyo siyang lagyan ng puwet. Pag natapos lahat ng design ng dress, tsaka ako naglalagay ng hands or arms. Sa ulo, ang ginagamit kong halo is styroball para may 3D effect pa rin siyang tignan. But for this project, gagamitin na natin ang ating instant long hair. After molding, patuyuin nyo muna at least 30 minutes to 1 hour. And sa may mga molder po ako hindi ko na ibanggit, pero I'm just giving some ideas of how you can use them. Except for the clothes, everything is molder of little merchies. I do use molders especially when I had to finish a lot of projects and if I'm pressured by deadlines because it will lessen the time to make one project. Especially pag kailangan magkakamukha, diba? So, kailangan mabilis kang gumawa para hindi ka malugi sa oras. It's perfectly fine to use molders, but in my suggestions to do not rely on molder so much. So, you can try to practice your works without it sometimes, diba? So you can learn how to do your own techniques and experience new ideas and to connect more on your art style, diba? So yeah. In summary of my technique on making the hair, I do the back first and and then the side,
and then the bangs or the style in front. Pati yung panglalaking buhok is ganito rin. Thank you guys for watching. I hope you learned something from this video. So this is what you expect when you buy the Curvy molder. Thank you guys. Bye!